Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel. To this morning is magluluto ako ng Bisayang utan. Ayan. Utan is life. Hindi makumpleto ang araw ko pag hindi ako ay kumakain ng utan. Kasi ay maganda ito sa ating katawan. Fresh from the farm ito siya guys. Ayan. Galing ito sa aming mga kapitbahay. Ito ay malunggay sa aming kapitbahay guys. Kasi ang aming malunggay is nadala sa road widening. Kaya humingi na lang ako ng fresh na malunggay. At saka ayan, alugbati, fresh from the farm sa aming kapitbahay. At saka, dahon ng kamuti, potato, ayan, fresh from the farm siya guys, ayan. At dito naman is ang ating gabi, kalabasa, talong, at saka sitaw, ayan. Ulam for the day, utan with lumpiang Shanghai. Ayan, ang ganda nitong malunggay guys is marami itong benefits. Lalo na sa akin na may arthritis na at saka medyo mataas na rin ang sugar. Mga green leafy vegetables is maganda sa ating may arthritis. Ayan. That's all my video for today. Thank you. Bye-bye.